interesado ang mga gulay sa inyong mga kusina pero wala kayong mapaglagyan? Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng vegetable racks. Kailangan lang natin ng 3 pieces basket. First, kailangan natin ng 30.5 by 56 cm. Huwag natin kalimutan maglagay ng sacrificial board para maiwasan madamage ang ating working table. Gagamit tayo ng 1x3 tubular as a guide para tuwid ang mga tabas. Huwag kalimutan magsuot ng PPE or personal protective equipment kapag gagamit ng power tools, tulad nitong circular saw. Gagamit tayo ng 1 liter paint can para gawing hulma sa mga round edges. Gagamit naman tayo ng jigsaw para sa curve cuttings. Kailangan natin magbutas ng 10 mm hole para sa blade ng jigsaw. Gagamit tayo ng router and round bit para pang-fillet sa mga edges. Ngayon, gagawa naman tayo ng kanal para sa mounting ng mga basket. Bago gamitin ang circular saw, kailangan muna mai-adjust ng 5 mm ang cutting depth. Okay guys, ngayon natapos na natin ang ating dalawang side panels. Ngayon magka-cut naman tayo ng 2 pieces 5 by 34 cm and 1 piece 2.5 by 34 cm. Okay guys, ngayon natapos na natin i-prepare lahat ng kailangan nating parts. Bubuin na natin ngayon ang ating vegetable wrap.
Una sa lahat, kailangan muna natin mag-drill ng butas para sa mga black screw gamit ang countersink drill bit. Okay guys, ngayon tapos na. I-try naman natin ilagay ang ating mga basket. Matibay naman, ngayon magpo-proceed na tayo sa pagpipintura. Ngayon mag-a-apply na tayo ng sanding sealer. After matuyo ng sanding sealer, lihain naman ito ng 250 grit sandpaper. Ngayon, i-a-apply na natin ang clear gloss varnish or top coat. So guys, ito na ang final result ng ating DIY vegetable wrap project.